Alam ko, masaganang buhay po sa ating lahat. Ang video na isishare ko po sa inyo ngayon ay ang paggawa ko ng hanging pots. Natataniman ko ng golden photos at saka variegated wandering June at saka itong golden photos. Gagamitin natin ay ang dalawang empty soft bottle ng soft drinks. Itanggalin natin ang label. Tanggalin natin itong wet niya kasi papaganito yung magiging posisyon ng hanging pads pataong. Pero may liit naman siya, may length kahit hindi na natin lagay ng mark. May susundan na tayong line. Pagkakaroon ko na lang, lagyan ng buo. Tignan natin ang pato. Ayan. Pantay naman siya kahit hindi ko na sinulatan ng marker ang buhis. Ayan din, lalagyan natin ang butas. Lalagyan natin ang butas dito sa paligid ng bottle. Gagamit po tayo ng soldering iron sa paglalagay ng holes sa bottles. Una natin gagawin yung butas dito na magsisilbing lagayan ng tali. Tali para siya maisabit. Lagyan natin ng 4 holes. Pantay dapat. Para balansi kung ating isasabit. Then, ang sunod, yung mga holes na dito pababa na lalagyan natin ang halaman. Five holes ang ginawa ko mula taas hanggang baba. At dahil binilang ko yung cuttings, ang kalalabasan nyo is 22 cuttings. Magdagdag tayo ng dalawa pang holes. Kapag gagamit po tayo nito, be sure lang na hindi tayo mapapasok. Yung sa wandering view, madami kasing cuttings, gagawin ko na lang na 24 holes. Thank you.
natin alisin na yung saksak niya. Kung konti na lang yung ating butasan. Para hindi na siya masyadong mainit. Ayan. Kasi yung kahit tanggal na siya sa saksakan, yung init nito, kaya niya pa rin makabutas. Ayan, tapos na. Ayan. Dapat may lagayan, may holder ang soldering iron para sure hindi tayo mapapasok. Then, ang sunod, kasi yung gagawin natin, self-watering hanging pot. Gagamitin natin yung tinanggal natin dito para ilagay dito na doon ma-store yung water para maging self-watered siya. Gamitin natin ang glue gun. Wait natin na uminit. Habang hindi pa siya mainit, ikakat ko na ang golden photos. Sa pag-cut ng golden photos, ikakat natin. Ang gagawin ko, isang cutting, isang node. Ayan. In every node, may root. Kaya doon natin siya ikakat. Yung may ugat, yun yung ipapasok natin sa hole ng battle. Yun sa labas yung lid. Yung takip, yan, nalagyan natin ng glue para dumikit. Ayan, dapat matibay yung pagkakadikit niya. Patihaya yung paglagay ng cup. At ang mangyayari ganito, after natin malagay ng soil at maitanim natin sa mga holes yung mga cuttings, kakabit natin yung takip. Ayan, ganyan para dito maiimbak ang tubig. Yan, okay na siya. Ang sunod naman, lalagyan natin ito ng soil. Sa paglalagay ng soil, kasi medyo malaki yung butas, lagyan muna natin yung kahit yung mga dried leaves. Para yung soil na ilalagay natin, hindi siya tutustos pababa kasi medyo malaki. Mamaya kasi ilalagay na natin yung cup. Ayan, meron ako nilagay ng mga dry leaves para hindi tumustos ang soil. Hindi ko na din pinintahan yung battle kasi matatakpan naman siya ng halaman. Ayan, ganito siya. Then, isusuot natin. Start tayo sa...
Medyo maliit yung nagawa kong holes. Malaki pala ang katawan ng golden photos. So, kailangan ko dagdagan yung size ng butas. Nag-iintan tayong uminit, ilagay natin yung tiling. Pag golden photos, dapat pala medyo malaki ang butas. Pero ito palang battle ay pang wandering jewel kasi yung isa pala yung mas konti na yung butas. Ito mas madaming butas. Ito pala ang para sa wandering jewel. Kaya wandering jewel ang unahin natin ilagay. Or tinanggal ko muna kasi masyadong iinit agad na una ko to. Ito na lang muna. Yan, eksakto yung butas sa size ng cuttings ng Wandering Jewel. Kulang ang foil. Kailangan pala talagahan ng itaas. Masyadong malimit ang butas, buti madaming cuttings. Suot lang natin ang suot sa butas ng cuttings. Thank you.
Ayan, yung sobra sa ibabaw na yun. Yung sa ibabaw, pwede natin dadagan yun. Then, ilalagay natin yung takip niya. Kapag dinilig natin, yan, dyan, maiipon ng tubig. At pwede na kahit ilang araw natin hindi diligin, basta lagi siyang may laman. Lagyan na lang natin siya ng halos. Ayan. Pwede natin mas limitan po yung butas niya para malagyan natin ng mas malaming cutting. Pero itong tulad ng Wandering Jew, mabilis siyang lumago. Siguro mga 1 month, napakalago na niya. Ayan, napakalago na siya kasi meron siya. Then ito, kailangan natin medyo malaki yung butas kasi malaki ang cuttings ng golden cottons. Dapat pala malaki ang butas kapag golden cottons ang ating gagamitin. Kapag isusuot natin yung cuttings, kailangan kasama yung roots sa loob. Bago natin siya isabit, kailangan didiligan muna natin siya na yung priding. Pag dinidig natin, yung mapupunok na yung pinaka ilalim niya. Para kapag nadiligan natin, siguro every other day or i-check natin kung tuyo na, saka natin siya didiligan. O kung yung na-store dito na tubig ay wala na. Mainit na siya. Kailangan yung size pala ng butas i-doble dun sa ginawa kong butas ng una. Kasi malaki ang size ng cuttings ng golden cottons. Ingat lang po sa paggamit ng soldering iron. Masakit makaso. Yung wandering po, dadagdagan po na lang mamaya kasi para mas maganda yung malago na agad. So, limitan natin yung cutting. Doon po sa mga sinishare ko about sa halaman, ako po ay hindi expert at lalong hindi po ako licensed agriculturist.
Ako lang po ay talagang sadyang mahilig maghalaman since ako po ay bata pa. Lahat po ng mga isinishare ko, karamihan po dun ay based on my own experience. Yung mga isinishare ko po sa inyo na tip, ayun ay yung mga na-proof po na effective naman. Hello po sa aking mga consistent followers sa aking YouTube channel, kay Ma'am Meljen, kay Ma'am Olive Toledo, kay Che Sakura TV, kay Ma'am Che ng Macau, kay Ma'am Corissa ng Parañaque City, at din po sa iba pa na hindi ko maalala. Hindi ko maalala ang mga name kasi medyo dumadami na po sila. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sana ipatuloy niyo po akong suportahan. Okay na siguro yung mga ito. Doon po sa hindi pa nagsusubscribe, please subscribe po sa ating channel para maging updated po kayo whenever I'm upload a new video. Lalagyan muna natin ng soil bago natin ilagay ang hot mix. Hello po sa mga office mate ko. Lagi ko po silang pinipilit, as in pinipilit. Pinipilit mag-watch ng aking mga videos. Kahit ayaw nila, send po ako ng send ng link ng videos ko sa mga messenger nila. Kay Kuya Romil, Romil Kasilag, kay Divine Dimaano, kay Edna Tobeo, kay Flor Delisa Dimaano, kay Kuya Arwin, Kuya Arwin Abreo, get well soon, kay Clarice, Ira, kay Ate Lorna, kay BJ, at sa bago naming office mate, kay Christine. Sana patuloy kayong manood ng aking video. Salamat sa support. Pinagpapawisan ako dito. Talaga pong sobrang init dito sa amin sa Rosario. Nakaka-experience lang kami ng ulan kung may bagyo sa ibang lugar na kalapit province ng Batangas. Parang hindi po dumadaan dito ang tag-ulan. May ulan lang kung may bagyo. Hindi naman pwedeng i-pray na sana bumagyo para lang umulan. Kaya, tiis na lang. Pwede na natin ilagay ang cuttings ng golden photo. Yung roots, dapat yun yung kasamang papasok sa loob. Ayan. Masyadong mahaba ang roots. Bigo na ako ng pawis. Ngayon po ay mga 6:30 PM na ng hapon. Ganitong oras po ako naghahalaman. Kasi ako po ay may trabaho. At pagkakarating sa bahay, ito po ang aking another trabaho. Kailangan laging kumayod. Kapag hindi po ako nakapaghalaman sa loob ng isang araw, parang kulang yung aking araw, hindi kumpleto, medyo malungkot pag hindi ako nakapagtanim. Kaya kailangan araw-araw mayroon akong naiitanim, kahit isa lang.
Ang ganda siguro nito kapag lumago na yung mga saplings. Ay, dapat pala yung, ano yung pwesto niya, yung talagang kita yung dahon hindi nakataog. Para magandang tingnan. Iksakto na yung butas. Ay, parang kulang ang kating. Ayaw na lang din ang lahat. Ang ganda ng kulay niya. Sinasabi nila ang golden photos is lucky cloud. Kaya mas maganda ay pwesto natin ito daw sa entrance ng ating bahay. Mag-a-attract daw ito na suerte. Kailangan pala punuin ang entrance ng bahay ng golden photos para punong-puno din na suerte. Kulang pala yung cutting score, so dagdagan natin. Kuha pa tayo. Sumubara naman, kaya kailangan dagdagan natin ang butas. Madami na lang. Ang sobra ay tatlong cuttings ang ating ilalagay. Tatlong cuttings na ang idadala. Tatlong butas.
Exacto, ¿no? Lo tengo en el pack, ¿no?